kabayan, welcome to my short vlog. Dito na naman kami sa Chicken King. I give you 1.5. Why? Tapos kay RR. Hi! Friend ko from Portuguese, server, at si Kweng Kweng. Okay. Hi! Dami niya pong pera. Saan kaya galing yung pera? Five. Sorry she don't know how to count. Or hindi naman. Chicken Ay, King. hindi. Favorite naman stop. You will see it in YouTube today. Yeah, I'm making vlog. Sino yung tabi? No, this my friend from Nepal. Daming mga... Can you make the price now? I'm hungry. Yeah, the two fries only. 3 minutes daw, French fries. Ang ganda ng ang ganda ng ceiling nila. Ang ceiling. Ang ganda ng ceiling, kitang-kita mo yung ano. Kita natin yung friend ko. Yes, bro. प्राइस एक्स्ट्रा है लास्ट ऑर्डर ले अब प्राइस को है How are you na? This is my friend. This is YouTube. My YouTube, you will see it in YouTube channel. How are you? Ah, fine. I love you. I love you too. My baby is going home already. Yeah. But it's okay, I have another one. Yes. Oh, this baby is so cute. My baby. Please. Your baby. Hi. Dulu ah. Lulua. Hi. Where are you going? Oh, too small baby. No work. Little. It's okay. How are you? You are good? Oh, he's laughing to us. Always laughing. I just buy saman. Ba't nandan ka? Nakangalima. Bawak ng camera. So, Mix, bakit parang ano siya? Vlog. hindi no? Kala mo lang. Hindi ang bar. We're here again in Chicken King. Kasi wala po kaming baon. Kailangan namin bumili kasi marami kaming booking. Taba ako na talaga. Pwede na dili pa di labor bags mo. Hindi no? Social ka. Ano yung hintayin talaga? Halika dito. Ayoko. Halika dito. Upo ka pa eh. Upo ka dito. Diba? Yan. Purong ka konti. Arik po. Ay. Arik. Hi. I'm here again. Taba ko na. Hindi ka naman mataba. Sige, Ang ganda ko. Tingnan mo ang ganda na ceiling. That is the ceiling of the mall. Diba? Ang ganda po ng ceiling ng mall nila. Sa mga games. Tapos may mga batang umakyat. Mga bata. Ang cute ng bata. Salang. Parang pag dalawa tayo, sikip tayo sa ano. Ako nandito na si Mayo bukas. Yung Chicken King oh. Ang napakabiling Chicken King po. Tapos may nakita pong tao. Yan, mga kuwaiti. We will take first the fries. The two fries. I'm hungry na. Masarap yung
Masarap kasi ano siya. Plain. Maliit lang, plain lang. May bumili. Wala kasi muna nakita ng chicken. Buti kung bukas sila ng stuffing. Pang ano lang talaga. Parang 1 cup. No, equivalent of 1 cup. Kaya okay lang din yung nag-diet ka. Eh, tapos dalawa naman yung manok. Ang ganda nito. Si Spider-Man. Oh. Yan, si Spider-Man. It's okay. Kasi dito talaga tayo kakain. Sarap yung mga ano na ito nagpapalimos. Tapos yung fries. Kaya nga. Hot. Ang sarap nga. Sarap ng french fries nila. Tagal ba yung order natin? 15 minutes. Ha? 15 minutes. Wait. Dala mo natin ulit. Okay lang, wala naman yata tayong booking. Marami tayong booking ngayon, sunod-sunod. Hindi, ngayong ano, alas 4 isa lang. Masarap yung french fries ng chicken. Bali, hindi pa po kami nag-umpisa magtrabaho pero nagbe-break na kami. Kain. Kain muna kapatid. Yun. Kapatid. Dito yun kumakain araw-araw? Oo. Taray. Sauce naman niya kuya. Siyempre, mura kasi dito eh. Ngayon protein. 1 times 30 days. 30 kg din. Tapos hindi lang 1 kg kinakain niya. Ayun yung gwapo. Tada! Ayun. Ganun yung jowa nung babaeng ano, bloody ang buhok. Pumunta doon lang. Oh my God, blondie pa naman yung buhok ko, bet. Yung papasok sa elevator. Yung nagpagupit ng tapos parang sisi yung buhok. One time may nakita namin sumama sa ano, sumama talaga siya daan ng uwian. Nandun ako, Diba? kasabay silang lumabas. Check out yata yun. Okay, I have to close this vlog. Ingat po mga kabayan, lalo na po sa darating na gera. Wala nang gira. Peace na. Peace na? Nag-peace na ba siya? Yung US America, willing mag-libag. Embrace peace. Bakit nag-ano na ba siya? Nag-public apology na ba yung president? Hindi naman. Hindi pa siya na-public apology, pero nag-speak siya, di ba? Hmm. Kaya hindi siya mag-embrace peace. Sabi ni Trump, kasi marami na nagagalit sa kanya. Ay naku, huwag na nga natin pag-usapan yung gera niya kasi marami pa akong pangarap sa buhay, magbabakasyon pa ako. Kinausap ko na nga si Duterte, sabi ko sunduin niyo mo ako ng April kung magkakagera kasi bakasyon ko yun. Kung mag-play ang gira, tapos may libreng aeroplano, uwi na rin kami. Hindi no, Pwede. ako uwi dito ako, At least libre yun. mamumulot ako ng ginto. Ano ka ba? Sige na, hanggang sa muli mga kabayan. See you later. Bye-bye. Please subscribe to my channel and click the tiny bell. Okay? Bye-bye. God bless.